What's up? Ayan. Vlog na rin ako. Andito na rin ako. At yun na rin kayo na rin Lodi Tam. Andito rin mga idol natin. Yeah, hello. Yo, what it do, baby? Yo, Dugs TV. Bagsak mo pa, Dugs Yeah, TV. bagsak yan pa, mga kabalenos. Alright. Murph, ayan. Hey! Murph, bagsak mo pa, Murph. Eh, shoutout sa mga kabalen Hopes TV dyan. Yeah. TV in the house, yo. Yes. Bagsak mo pa, ata. Siyempre, after the game, kailangan na panay manyaman. Kapampangan, manyaman magluto. ABMA ka, brother. Brother, eh, ako mga pamyanong eh. Injury. Injury. Kalina Brothers. Ayan. So, kompleto kami pa na by Juper. Popay. ABMA naman yung pasanting vlog. Ayan. Bagsak mo pa. Bagsak mo ba? Siyempre, potang malupit na page matic na yan. Tunay Kapampangan. Yo! Bagsak mo ba? Bagsak na pa. MJ Manabat, mga idol. Oh, siyempre. Wasaw ka, brother! Ito, bagsak mo ba? Shoutout. GG! Ball game. So, kasama rin natin si Coach Juper sa baka na to, oh. Coach Jubes! Tara, paisa tao naman, kabalanops, bagsak mo pa. Oh, wag na pa. Lubini, subscribe kayo na. Oh, Hey! Oh, subscribe. Let's go.
Okay, thank you. Next naman. Idol Job, salamat. Solid. Merv TV. Hey! Rods, thank you. Kuy, salamat. Pops Bry. Nice game. Parang Milay. Hey, pamangkin, nice game. bye. Tinalo ko sa one-on-one game. Malupit. Let's go. For the victory lap though. Whoa, they ain't never seen nothing like that.